Lalamove po. Hindi pa po nababayaran yan, sir? Sige po, kontakin. Kontakin lang po. Alam kung dito na to eh. Hindi po ang sumasagot. Kapag sakali tayo para di sayang sa oras. Dito, tuloy ko na to. Habulin na lang kita. Para hindi sayang. Ayan, so ito mga idol, may nakuha tayong booking Dabillas tas drop Tagaytay. Sakto ngayon, bali papanik dapat kami ni Boss Jay sa Tagaytay. Eto na may nakita akong booking Dasmariñas to Tagaytay. Kaya ang gagawin natin ngayon is pupuntahan muna natin to kasi para hindi sayang, hindi tayo talo sa gas. 174 yung delivery fee. Kaya laban to. Crosswind Tagaytay yung drop. Dito na tayo. Alanganin na. Alright, dito tayo sa street ng customer. Dito na siguro. Lalamove po. Yung kay Gerson Soliman. Opo, Black 11 lot 3 po. Ernesto. Opo, gipick up po. Boss, pakisabi, dito na kayo kung napakasing payment to. Hindi pa po nababayaran yan, sir? Sige po, kontakin. Kontakin lang po. Boss, picture ka na rin. Sige po. Yan, so ito item pick up na tayo. So ngayon papunta na tayo sa Tagaytay. Then titignan ko ngayon kung may makukuha pa ako isa pang booking para naman hindi tayo lugi. Yan, so ngayon nag-aabang pa ako para naman panalo yung biyahe natin papuntang Tagaytay mga idol. So titignan natin ngayon kung makakamagaan tayo sa buong biyahe natin ngayong Sabado. Tagaytay tsaka pinagsasabay ko kasi yung Grab tsaka Lalamove. Ngayon titignan natin kung magkano kikitain natin ngayong araw mga lods. Kaya tara, samahan nyo lang ako. Alright mga lods, nandito na tayo sa Crosswind Tagaytay. Ayan o. So napakalayo. Ayan ngayon. Dito kasi yung drop off location natin. Kailangan pa ba rito? The subscriber cannot be reached. Please try. Jeep, diretso na jeep. Thank you. Ayan. Bali dito sa Crosswind Tagaytay, maganda naman yung pasyalan dito. Dito rin talaga yung maraming pumupunta na mga turista, yan, mga taga rito. Kahit taga rito ka na, hindi pa rin mag-asawang pasyalan talaga to eh. Yan, medyo pababa nga lang talaga yung daan dito. Ayun, puro gaganda ng puno, mga pine tree. Laki ng upuan po. Pag doon ka umupo na yun. Laki ng puno, no? Yun, grabe. Dami na mamasyal kahit na ganito na yung rito, panahon. Solid pa rin, no? Napakaganda talaga. Dami na mamasyal. Santa's Workshop. Nandito lang sa Tagaytay. Yan, kanan tayo dito. Sana tama tong sinut na pin location ng customer natin. Ganda pa masyal dito oh. Makapasyal nga rito balang araw. Okay, dito lang siya nakapin.
Ngayon, kukontakin naman natin to. Ito yung hassle sa atin. Ko alam kung dito na to eh. Hindi pa nga sumasagot. Baka sakali tayo na dyan store daw kasi. Baka sakali tayo para di sayang sa oras. Pagtatanong natin. Sir, pwede ba magtanong? Merong ano ba rito? Pangalan Gerson Soliman. Meron po. May deliver sir, Lalamove po. Tayo dito. Kasi matagal lumabas yung customer natin. Sana tinawag ng lalaki kanina. Gerson po. Ayun. Bali ano sir, 174. Pero pwede ba ang Gcash ko na? Dagdagan ko na lang. Sige po, no problem sir. Sir, nag-message din ako sa messenger mo sir ah. Opo. Ito hassle sa Tagaytay, mahina signal dito sir ano. Mark si sir nakalagay na. Sir, okay lang bigyan ata sticker ko. Nagbablog po ako. Eto po. Salamat po. God bless sir. Alright, item drop off na tayo. So hanap tayo ng another booking natin. So balik tayo rin sa tambayan. Ay. Yan, tamang picture muna tayo rito. Viewing